It's time for DJ Rocky's Secret Files. May sugar daddy ako. Hello DJ Rocky. Napag-isipan kong gumawa ng part 2 kasi maraming naguguluhan sa sinabi ko. At nade-depress na rin ako dahil sa mga nababasa kong komento. To clarify all those stuff, sana bigyan niyo ako ng chance to elaborate my side. Once again, itago niyo ako sa pangalang Angela, 19 years old. And this is my secret file. Kung napanood niyo po yung part 1 ng secret file ko, nasabi ko po roon na lumayas ako sa amin habang ACQ at ang tumulong sa akin ay ang sugar daddy ko. A lot of you guys were asking, bakit hindi ka sa jowa mo humingi ng tulong? Bakit hindi ka magtrabaho? Tamad ka siguro, malandi, kabit, at user. Ang daming assumptions about me. And that's fine. Kasi isa yun sa consequences ng mistake na nagawa ko. Aaminin ko, mahina ang diskarte ko sa buhay. Wala po akong kumpiyansa sa sarili. At nakadepende po ako palagi sa ibang tao. Siguro, dahil na rin sa hindi ako nakaramdam ng pagmamahal sa magulang o pamilya, kaya ganito kahina ang loob ko. Wala akong ibang magawa kundi umiyak na lang at magdasal. Ngayong lumayas ako sa amin, sinubukan kong magbenta online. Kung ano-anong produkto yung binenta ko. Pero dahil bawal ang 21 years old and below na lumabas dito sa lugar namin, hindi ako makalabas-labas. At sobrang tumal ng negosyo ko dahil marami na ring online seller ngayon. At ang gusto ng mga customer, cash on delivery. Since wala naman akong pondo para bayaran muna yung order nila sa akin, hindi ako pumayag. Sinubukan ko ngang i-fake yung age ko. Ang sabi ko, 21 na ako. But they refused to believe me. Sinubukan kong mag-apply ng trabaho. Pero restricted pa rin dahil nga sa age ko. Halos lumuha nga ako ng dugo. Magmakaawa sa mga naghahanap ng helper. Lumuhod pa nga ako ron dun sa isang shop kahit gawin ko na lahat ng gawain dun. Gagawin ko. Pero sila raw ang mapapasama kapag tinanggap nila ako. Which I understand naman since bawal nga talaga. Sinubukan kong tawagan yung lola ko. Pero mura lang ang inabot ko. Mas maganda na lang daw na mamatay na lang ako. Hindi madali yung pinagdaraanan ko. Kasi imbis na pamilya, yung tumulong sa akin, umangabay sa akin, imbis na pamilya, sa pamilya ako magsabi ng sama ng loob ko, wala akong choice. Wala akong choice kundi isulat na lang dito para mabawasan yung hirap na dinaranas ko. Hindi niyo ako masisisi kung bakit ko tinanggap yung tulong sa akin ng sugar daddy ko. Kasi siya lang yung matatakbuhan ko. At regarding naman sa jowa ko, wala rin siyang magawa para sa akin. Alam ko, mahal niya ako. Kasi hindi naman siguro kami magtatagal kung hindi. At ang totoo niyan, umaasa lang rin siya sa mga magulang niya. At yung mga magulang niyang yun, salbahe pa pagdating sa akin. Ayaw nila ako para sa anak nila. Kasi yung anak nila may itsura, matalino. Tapos kalat sa lugar namin na malandi ako. Kasi yun yung ikinakalat ng lola ko. Nagagalit yung mommy niya kapag nakikita kami nag-uusap. Kaya nga sa ngayon ang akala ng pamilya niya, wala na kami. Para lang hindi maghinala yung pamilya niya na nagkikita kami.
Madalas ako i-text ng mommy niya na, "Hoy, haliparot ka. Tigilan mo anak ko ha. Wala kang magandang maidudulot sa buhay niya. Salot ka nga sa pamilya mo. Magpatira ka na lang sa kung sino-sino. Total, gawain mo naman yan pero wag ang anak ko." Buong buhay ko, yung jowa ko lang yung naging lalaki sa buhay ko. At hindi ako naging maruming babae. Hindi ko pinaalam sa jowa ko yung mga sinabi sa akin ng mommy niya. Kasi ayokong magalit siya sa mommy niya. Ayokong magaya siya sa akin. Ayos na sa akin yung ako lang. Ako na lang. Wag lang siya. Wag na siya. Kasi ayokong masira yung buhay niya. Gaya ng sinasabi nila na ginagawa ko sa kanya. Napakasakit sa akin. Kasi hindi ko malunok yung mga sinasabi nila. Yung wala akong laban, tinatanggap ko na lang. Kasi siguro nakikita lang ako at wala akong magulang para ipagtanggol ako. Isa lang naman ang kasalanan ko sa buhay. Yun na yung maging kabit ako at umasa sa sugar daddy ko. Pero never naman akong pumayag na may mangyari sa amin. Ganun pa man alam ko mali pa rin ako. Mali pa rin yun. June 28. Ayan, 1 buwan na akong wala sa amin. Naghihintay ng pag-asa sa buhay. Araw-araw ako nagdarasal sa Panginoon na hindi niya ako pabayaan. Kaya thankful ako kasi kahit 1 buwan na ako dito sa boarding ko, wala namang nangyayaring masama sa akin. Tuwing Huwebes at Linggo, pinupuntahan ako ng sugar daddy ko para kumustahin ako at ibigay mga pangangailangan ko. Palagi niya akong kinukumusta. Lagi niyang sinasabi sa akin na mahal niya ako. Tuwing dadalaw siya, tinatawag niya ako sa kotse niya at doon niya ako kinakausap. "Ano, nakapag-adjust ka na ba? Masaya ka naman?" Yan yung palagi niyang bungad sa akin. Sa part 1 nasabi ko ron na niyayaya niya akong mag-hotel. At ang pangako niya sa akin ay wala raw, alam niyo na, nag-oo ako pero may kasunduan. Sabi ko sa kanya, kapag tapos na ang lockdown, doon na lang. Nag-oo naman siya. Alam niyo yung pakiramdam na sobrang thankful niyo sa taong yun at the same time parang ang malas din. Kasi karma ko na to eh. Kaya sa mga taong kagaya or nagagaya sa sitwasyon ko, hanggat kaya nyo pang umalis na kayo. Kasi sobrang hirap mapunta sa ganitong sitwasyon. Para kang pinapatay ng paulit-ulit. Ginagawa pa rin ng sugar daddy ko yung dati niyang ginagawa sa akin. Sabi niya, gusto niya maging mataba ako para malaman-laman yung hinahawakan niya. Sa loob kasi ng sasakyan niya, tinted yun. Doon niya ako hinahawak-hawakan tuwing dadalaw siya. Kahit na ganito yung nangyayari sa buhay ko, nilalakasan ko pa rin yung loob ko. Kasi sarili ko lang yung kakampi ko. Tinitiis ko lahat ng kababuyan. Kasi sabi nga nila, ginusto ko raw to. Hindi ko ginustong mapunta sa ganitong sitwasyon. Walang may gusto sa ganito na ginagamit ng kahinaan para sa kasariling kagustuhan. Kaya ako sumulat ulit para mag-iwan ng mensahe sa sugar daddy ko. Kasi mahilig siyang manood ng ganito eh. Umaasa ako na maintindihan niya ako. Kaya ako nangako sa kanya na papayag ako after ng lockdown. Kasi nag-iipon ako ng pamasahe pauwi ng Bataan. Kung saan nandoon yung ibang mga kamag-anak ko. Nakausap ko na rin yung mga pinsan ko. Handa silang tulungan ako. At syempre tutulungan ko rin yung sarili ko. Kasi mataas yung pangarap ko sa buhay. Sana DJ Rocky, ikaw na yung magbasa nitong liham ko para sa sugar daddy ko. Kasi hindi ko rin kayang sabihin to sa kanya. Sa paraang makikita ko siyang masasaktan. So, Tol kasi yung call sign namin. So, yun na lang yung gagamitin ko bilang pangalan niya. Tol, alam ko kapag napanood mo to, sasama ang loob mo. Alam ko rin na magagalit ka sa akin. Masasabi mo siguro na wala akong utang na loob. Gusto kong magpasalamat sa lahat ng tulong mo sa akin. Sobrang nalulungkot ako kasi nadamay ka sa magulo kong buhay.
Noong makilala kita, nasabi ko talaga na you are a good person, mabuti kang tao. You filled my empty stomach. Kapag sobrang gipit ako, nandyan ka. Never kang nagdalawang isip na tulungan ako. Sana mapatawad mo ako pagdating ng araw. Hindi kita ginamit, tol. Mahal kita. Pero not in a way na merong pagnanasa. Mahal kita bilang anghel ng buhay ko. Ayokong masira ko pa ng tuluyan yung pamilya mo. Dahil madalas mong sinasabi na mas mahal mo na ako kaysa sa asawa mo. Oo, aaminin ko, sinasabi ko sa yung mahal kita. Kasi nagagalit ka kapag hindi ako sumasagot. Hindi ko alam kung dapat ba akong magalit sa'yo dahil sa mga nagawa mo. Pero siguro kapalit yun ng mga naitulong ko. Kasabay ng pag-uwi ko sa amin, kakalimutan ko lahat ng masasakit na nangyari sa akin dito. Sana mapatawad mo ko sa aking pag-alis. Kasi ayoko nang mas lumalim pa yung nararamdaman mo para sa akin. Kasi utang na loob lang talaga ang nararamdaman ko. Tama naman sila. Hindi habang buhay, may utang na loob ako sa'yo. Darating ang araw, magpapasalamat ka sa desisyon ko na talikuran ka. Hiling ko lang sa'yo na sana wag mong pabayaan ang sarili mo. Lalo na't may diabetes ka pa. Ayoko na ulit malaman na nasugod ka sa ospital. Sinubukan mo ring ulit mahalin ang asawa mo. Kasi sila naman ang makakasama mo habang buhay. Sana hindi pa huli ang lahat para magsisi tayo sa mga pagkakamali natin. Sabi mo makapagtapos lang ako, masaya ka na. Kaya pangako ko sa'yo na magtatapos ako, tol. Maraming salamat sa lahat. Sa paniniwala mo sa kakayahan ko. Sa pagtuturo sa akin kung gaano at kung paano mangarap sa buhay. Kulang ang salitang salamat para sa lahat ng ginawa mo. Utang ko sa iyo ang buhay ko. Babalik ako sa iyo nang may hawak na diploma at personal na pasasalamat. Pangako yan. Sa ngayon, sana mapatawad mo ko, tol. At maiintindihan mo. Para rin sa atin to. Salamat, DJ Rocky. Isang malaking bagay ang nagagawa ninyo. Narealize ko lahat ng bagay. Nasaktan man ako. Pero nagising ako. Hindi ko man sigurado kung anong buhay ang naghihintay sa akin sa bataan, pero umaasa ako na magiging maganda ang takbo ng buhay ko hanggat may Diyos sa puso ko. God bless. P.S. Sa jowa ko, nagbabalak akong aminin sa kanya lahat bago ako umalis. At kung gusto man niyang tapusin kung anumang meron sa amin, open arms ko yung tatanggapin. Kasi tama naman sila. Hindi ko siya deserve. Masakit man dahil siya ang greatest love ko. Pero sabi nga nila, you cannot have it all. Handa akong tanggapin lahat ng parusa sa pagiging makasarili ko. So sana, kahit papaano, ay may naibigay akong aral sa inyo. Huwag niyo akong gayahin. Not everything or luxurious is good to us. Minsan, ito ang maglilid sa'yo sa kapahamakan. Matuto tayo makontento sa kung anumang meron tayo. And guys, please, learn from me, from my mistakes. Muli, ako si Angela. At ito ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.